Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng isa na naman pong sikat na putahe ng mga Bisaya. Ang tawag po dito ay humba. Ito na po yung ating mga ingredients. Pata ng baboy, sibuyas, bawang, durog na paminta, dahon ng laurel, banana blossom, suka, soy sauce or toyo, asukal, at saka asin. Gagamit din po tayo ng konting mantika para sa paggisa natin at saka maglalagay po tayo ng konting tubig para sa pagpapalambot po ng ating karne. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. Una po natin gagawin ay magpapainit po tayo ng mantika sa ating kawali para magisa po natin yung ating sibuyas at saka bawang. Pagka mainit na po yung ating mantika ay pwede na po natin ilagay yung ating bawang. Isunod po natin yung ating sibuyas. Ngayon po, ilagay na po natin yung ating pata ng baboy. Ilagay po natin yung ating banana blossom. Kailangan po yung banana blossom ay hugasan nyo po muna dahil maalat po yun pag idiretso yung ilagay. Ngayon, lagyan na po natin siya ng suka. At saka yung toyo or soy sauce. Pagkatapos niyan ay isabay na din po natin ilagay yung ating brown sugar. Depende po yan sa dami ng karne na gagamitin natin. Pati din po yung suka at saka yung toyo natin. Ayan. Haluin lang po muna natin para matunaw yung asukal. Tapos, ilagay na po natin yung ating dahon ng laurel. At saka yung ating paminta. Yan, pagsama-samahin na po natin yan. Mamaya na po natin i-adjust yung kanyang lasa pag malambot na yung ating karne. Yan. And para mapalambot po natin yung ating karne, lalagyan po natin siya ng tubig. Yung tamang-tamang dami lang na hanggang lumambot yung ating karne. Ayan. Pagkatapos niyan, hihintayin natin lumambot yung ating karne. So, babalikan natin siya mamaya pag malambot na. Ayan. Tatakpan po muna natin siya para kumulo. Ayan po, hinihintay na lang po natin na lumambot yung ating karne. So, kung sa tingin nyo po ay medyo matuyo po siya at hindi pa malambot yung ating karne, pwede po kayong magdagdag ng kunting tubig hanggang sa lumambot po yung ating karne. Yan. Kunting ano na lang, maluluto na yan or lalambot na yan. Hihintayin lang po natin na medyo mag-reduce po yung ating sauce.
Yung medyo saucy po siya. Para mas lalong masarap po yung ating humba. Ayan, pwede na yan kasi medyo maano na siya, matuyo. Or kung gusto nyo po na medyo masabaw-sabaw, depende na po yan sa inyo. Yan, so, yan, hahanguin na po natin para ma-serve na po natin. Tayin ko na po yung ating stove. Ayan na po, luto na po yung ating humba. Sana'y magustuhan nyo ang ating recipe ngayong araw na to. Salamat po sa inyong panunood.